So we're here where the Transformer was filmed. And Vegas. That's the bridge. No. Riley's having fun. Uh-oh. The Hoover Dome. Look, you guys can see it's really beautiful. Look at that. Look at that. Oh. So naadiri ito nag-film ang kuan kanang Transformer. Dira oh, tingnan tanawan na ninyo dira. Grabe jud siya kayo. Oo, nindot kayo, lalom kayo siya. Riley. You see that? It's so deep. Yeah, na. Nawa oh. Actually, first time po din ako makita na. Siya, nice guy siya. Kuhan mo na siya tourist spot. Daghan mga tourist po mo rin. Murag kami. Tanaw. Na mga tao. Daghan kayo mga tao. Naglakaw. Parking. Mga talong. Dala siya oh. Tanawan na siya. Makitaan na nato siya taon. Authorized vehicles only. Ano siya? Mga tao, mga picture dito. Pindot ka na diri. Muto ka dito sa taas. Tura ang bridge. Oh no. Nadaghan kay mga tao. Dom. Dara, tura. Ano na? Hilak si Riley. Imagine. Did you see the yellow transformer? Daghan kayo ng lakaw. Init kayo, pero hangin man na. Nangalupa nila mga buhok. Nice kayo siya oh. Mga pamilya. Nice kayo siya view oh. Magpicture lang ni. Lola! Oo, yung kao napalit. Hala. Ang nito. Pwede ta mo YouTube. Balik ka nito. Siya. Ito eh. Pero nindot ka siya. Oh my God. Balik lang siguro tapay kaya mas siguro ng parkingan dito. May parkingan katong pirmera tayong asa taan. Balik rami. Napao. Wow, napao mato ka sa ubos. Oh, nice kaayo. Init lang kayo lakaw. Dara mga parkingan. Okay, balik rami. Si bye. No charge. Si bye Riley. Bye-bye. No. Bye-bye. Gisapot si Riley.